Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating Tropical Weather Analysis na yung araw po ng Martes hanggang Biyernes, Abril 21 hanggang 24, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At pasalamatan din natin ang ating partners, ang Aboitiz Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Cavedo at ang ating Vice Mayor Gabby Bordado. Well, yung bagyong Sindaco ay naging extratropical cyclone na. Nag-convert po siya bilang isang tropical cyclone into a extratropical cyclone. Part po siya ng frontal system na yung kanyang energy ay galing na po sa cold environment, sa mataas na lugar. Okay? Hindi na po galing sa tropical warm moisture ng karagatan ng Pasifiko. So wala na po siya, nakalabas na rin sa window ng ating forecast responsibility, yung Western Pacific. So ito yung ating graph shot kahapon, yung early morning. So bumalik na rin yung easterlies sa ating bansa. Yung hanging silanganin ay patuloy nakaka-affecto sa ating bansa but tuyong-tuyo pa rin. Okay, mainit talaga. At mapapansin niyo itong high pressure na ito, nagka-create ng ridge dito sa Luzon. Kaya instead na magkaroon ng ascending air mass, talagang pababa yung pagbagsak ng hangin. Kaya yung mga smog, yung mga pollution hindi nakakaakyat sa upper atmosphere. Kaya pag may mga mornings natin, early mornings, late afternoon, talagang hazy, okay? Mausok. So ganyan talaga po. But pag bumalik na itong easterlies, ay magkakaroon tayo ng another clear day. So expect natin. Dito sa Mindanao, may mga nagde-develop na rin mga localized thunderstorms but limitado pa lang. Okay? And also dito sa may Cagayan Valley, although may forecast in the coming days. So ito si Sinlaco, severe tropical storm dati ng early morning of Monday but is speeding up siya at 30 to 40 kph. Ngayon wala na po yan. At kung makikita nyo dito sa ating fast animation mula sa CIMSS, ayan na po siya. Ito yung dulo nitong si Sinlaco dati. So, nag-cross na po siya ng international dateline. Nasa Central Pacific Ocean na po siya. Ito naman po ang medyo may nagde-develop po dito ng tropical wave or surface trough sa may eastern Micronesia. But hindi naman po ito mag-intensify. Ang forecast nito ay pupunta lang po ito sa may bahagi nito ng Western Pacific dito. At posibleng magpaulan dito sa may area po ng Mindanao sa mga susunod na 7 araw. So, which is good dahil kailangan na rin nila ng mga ulan at lalo na pag papalapit na po sa buwan ng Mayo. So yan po ang napakagandang weather condition sa ating kapuluan. Sa fast animation naman po mula sa windy.com, UMETSAT. So yan po, nakita ninyo ang medyo yung easterlies. May mga namumuo dito mga kaulapan sa may Cordillera, sa may Cagayan Valley. Yan po ang mga localized thunderstorms or localized cloudiness na posibleng magkaroon ng mga showers but hindi pa masyadong kalakasan. May maliit dito sa may area po ng boundary ng Cam Norte at Quezon. So may maliit na posibleng thunderstorm dyan. At dito rin sa may bahagi ng Mindanao. But so far, mainit talaga ang panahon. Ang ating heat index na yun ay tumataas na naman. Kasi ito yung nung April 9, nag-release tayong update, 43.7 dito sa Naga City, yung pinakamataas na heat index. But for the past ilang days ay bumaba po siya sa 39, 40, 39, 40. At ngayon naman po ay umakyat na naman po sa 43.5. So pag nag-exceed na naman yan, lalabas na naman tayo ng latest record-breaking update for this hot fly season dito sa Naga. So kapag wala po tayong pinapost, ibig sabihin yung ating heat index naglalaro lang sa 39 to 43. Okay, so yan po ang latest sa heat index. So we expect, lalo na pagpasok ng Mayo, aakyat pa yan hanggang 50, 51, 52 maximum. Although pag umabot tayo sa certain point na yan, pwedeng sa hapon, may mga localized thunderstorms na po tayo. So expect natin yan. Usually kalagitnaan ng Mayo hanggang katapusan, may mga nagpo-form na po yung mga thunderstorms dito po sa Bicol region, sa Camarines Sur at Naga. So expect that. But so far, na yung week hanggang next week, patuloy pa rin ang mainit na panahon.
Okay, so avoid mo nang lumabas between 9 to 4 p.m. 9 a.m. to 4 p.m. dahil po delikado po yan sa mga senior citizens, sa mga sensitibo sa sobrang init, yung mga cardiovascular diseases ng mga kababayan natin, at yung mataas ang high blood, yung mataas ang hypertension. So, mag-ingat po na lumabas. Okay? Tayo nga, pag lumalabas, sobrang init, sumasakit na kayong ulo. But kailangan talaga palipasan mo na yan yung 4 p.m. between 9 to 4 p.m. na time frame. At keep always cool ang ating katawan. Wag niyong kalimutan mag-inom ng maraming tubig, 8 glasses average, at more than that if medyo malaki ang weight ninyo. So, yan po ang heat index update. Sa wind forecast ay walang pagbabago hanggang sa darating pong Abril 27 ay manatili pong easterly sa ating bansa. Yung ibang areas, variable winds, lalo po yung mga inland areas ng Luzon, Visayas at Mindanao. At may nag-form dito na parang circulation, shallow low pressure or weak LPA sa darating pong next week. But ito ay mababa pa ang probability at wala naman pinapakitang nagde-develop na bagyo. At mukhang sa first few days ng Mayo ay talagang kalmado at paibabang direksyon ng hangin. So may mga localized thunderstorms na pwedeng maasahan natin sa first few days ng Mayo. So bukas, Miyerkules, Huwebes ay nakikita niyo yung mga thunderstorms sa may Mindanao, southern dito sa may Negros area, Panay, may mga possible thunderstorms po dyan na pwede mag-form, at dito rin sa may Cordillera at sa Cagayan Valley. Sa Bicol at talagang tuyong-tuyo. Ayan, lalo na po sa Friday, may mga chances of strong thunderstorms sa may Ilocos region at sa may northern part ng Ilocos region, Ilocos provinces, at yung bulubundukin po ng Cagayan Valley. Dito rin po sa possible sa may Samar, Western Visayas, Negros Island region. So, yan po ang mga possible thunderstorms. So, Sabado, meron din sa Cagayan Valley. And sa Linggo, dito rin sa may bahagi po ng Mindanao. Bicol, possible isolated showers. So, yan po sa susunod na 5 araw. Pag i-extend natin yan for the next 14 days ay mukhang may mga isolated showers but limitado pa rin. Hindi pa masyado. More sa may area po ng Mindanao at sa Hilagang Luzon. But so far, so good. Yung mga kababayan natin sa Hilagang Luzon nag-request kailan ng ulan. So, may mga possible thunderstorms na po yan. Okay? Now, pagdating sa wave forecast, ito po ay good news sa mga mangingisda since nasa hot dry season na ito po tayo. Balik na sa easterlies yung ating wave heights hanggang sa darating na weekend, Abril 25 at 26 ay bababa na sa 1 meter ang wave height dito sa may East Philippine Sea at 0 to 0.5 meter naman sa may central waters ng ating bansa, at dito sa may West Philippine Sea is below 1 meter din. So kalmado to 1 meter. So, napakaganda po sa fishing activity ninyo at sa sea travel. Okay, so yan po ang pinaka-latest natin. Medyo maiksi lang ang ating update. Wala naman tayong dapat ipahala. All quiet. And na yung dating weekend, babalik ulit tayo sa another update. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padua. Nagpapaalam at kita-kits ulit tayo. Ingat lagi. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.